So, ito yung Sogeking. So, sa Telegram natin, meron dyan. So, meron tayong break dyan. And breakdown dito. Breakout here and breakdown here. So, makita natin, merong reaction si market at this price level. Diba? So, that's why kahapon, sabi ko, if ever ma-break yung 4260 to 4217 na zone, kasi yan naman dyan naman yung react sa market. So, if ever ma-break yan, there will be a reaction papunta pataas kasi mahaba yan, di ba? And since kahapon is Monday, ayun, first retest of the level, Monday niya ginawa. Monday volume is equal to week volume. So, week ang volume ni Monday and Asian ang nag-touch din doon sa London. Makita natin nag-create ng resistance. So, weak volume, no breakout expectation on Monday. Kaya ito yung trade natin. Dito yung Sogeking Setup. Yan. So, naka-H4 yan. So, sa 30 minutes tayo. Yan. That's the narrative behind the sell. So, ito yon. Diba? Diyan tayo. Dito tayo nag-sell. Sa area na yan. Expecting na mag-anticipate ng Sogi. So, ayan. Tumuloy siya pababa. Hindi pa natin tinitipi. Dito dapat yung TP sa 4190. So price level with high volume ratio, possible target for sellers is 4190. Ayun, 'di ba? 4190. I hope naka-TP na yung iba. Ako hindi pa ako nag-TP. Greedy ako. So, hindi ako nag-TP. Greedy tayo. Hanggang 4050. Ayan. So, kung bumalik siya, static lang. Static lang yung ano natin dito. Static risk management. So, hayaan ko na. So, matatalo tayo dito ng 150, I guess. 150 or 120. Then, the possible gain is 1,000. So, dito is $130 kung matatalo. Then, the possible gain would be 1,000. Okay? So, ayun, malayo pa. 200 pa. So, pag nag-SGC tayo, should be a continuation ng breakdown. So, pababa yung magiging SGC mo. So, break in 4090 na zone. Ito, 4190, 4180. So, gagawin nating H4 yan. Ayan. So, if mag-SGC tayo, let's wait for a bearish H4 candle. Masyado pang, pangit tingnan. So, H4 bearish, magalan siya. Yung magiging SGC setup. Then, your target will be here. Yan, sa 4140 to 4150 na level. So, yung magiging target. And then, mag-enter lang kayo SGC sa 4190. So, matagal-tagal na yung tayan yan. So, ayan. Dito. So, if you want an SGC, hintay kayo ma-break si 4190. Target nyo si 4140, 4150 na level. Kasi may Asian volume dyan. Yan, Asian volume. So, wait for a break in 4190. So, yan yung magiging SGC mo. Wala kang SGC na pataas because it's a downtrend. Short-term downtrend yan. So, kung mag-SGC ka, that would be your best place na ma-react. Kaso wala pa nagkukonso eh. So, yun lang. High risk na SGC. So, hopefully, dapat may consolidation and then breakdown. So, kung maintay mo, tuloy mo bukas. SGC, wala. Kasi, tayo natin mag-consolidate. And then, masyadong matraffic dyan, oh. Kita mo yan. Masyadong matraffic. Tapos may traffic ka pa dito. Meron ka pa dito. Yan. Dito. So, matraffic to. Area na to. This is a breakout. So, magre-resist si 4-2. So, hopefully mag-resist. Kung hindi naman siya mag-resist, hindi tuloy siya. Pero kung mag-SGC, pa-sell tayo mag-SGC. Short term downtrend.
So, yung mga walang ano dyan, walang posisyon, wag po na kayo mag-trade. Bukas na lang. Meron ako buy. Yeah, congrats, Ma'am Michelle. Anong price ka naka-buy dyan, ma'am? So, kung may buy ka dito sa 4190 na level, ay dito sa 4195. So, that's a valid na ano, Sogi. 4187, masyadong mababa. Ang ganda ng position ni ma'am. Ayan, dito banda. So, 4187, ayun. So, yung target would be the 4220 to 4230. Kasi yan yung Asian. So, kung sa Sogeking na ano yun, na strategy, ito yung Sogi mo sa London. So, your target would be the Asian na session. So, ito yung Asian volume. Nasa 4220 to 4230. Saan ba yung TP mo, ma'am? Saan mo, ano, pinlace yung TP mo?